So yun po, what's up sa inyo mga kaibigan. So para sa video ito ay papakita ko na yung final build ng ating CAAD build series. So as you may know mga kaibigan, custom build itong bike ko. So meaning to say, ako lang yung bumuo na itong buong road bike ko na to, and hindi ko to kinuha as a built bike. So ano lang to, talagang custom build ko siya. Although yung mga pyesa na sinalpa ko dito is in-upgrade ko lang over time. Kaya ayun, medyo tumagal siya. Kasi hindi talaga isang bagsakan itong final build na to. So kumbaga maraming pinagdaanan itong bike ko. Para ma-familiar kayo sa specs nung bike ko before reaching this final build, ililink ko sa taas yung CAAD build series para makita nyo yung progress nitong road bike ko. So without further ado, i-run through ko na lang kayo dito sa final build nitong bike ko. So let's go. So ulitin ko na lang ulit mga kaibigan para thorough bike check na tayo. So the frame that I am using is a 2019 Cannondale CAD Optimo mga kaibigan. So this is a aluminum frame with the carbon fork. So this is the CAAD, no? Meaning to say, ang CAAD is Cannondale's Advanced Aluminum Design, okay? So lahat ng CAAD is aluminum. So meron ako ditong frame na 48 ang sizing. Ayan, dahil maliit lang naman tayo, di tayo kalakihan, and yan lang naman talaga ang ano naman mga Pilipino preferred size. 5'5 nga pala ang height ko mga kaibigan kung tinatanong nyo, no? So as you can see, external cable routings pa siya. Ayan, sa baba. And dito, okay? Actually, wala namang problema sa akin yun na external cable routing siya dahil mabilis siya i-maintenance and madali. Unlike pag internal, kalikutin mo pa yun. Although, little to no maintenance na rin kasi yun kasi hindi basta-basta napapasukan ng mga dumi or agarbo kasi nasa loob na. And mas malinis nga naman tignan. Pero, okay lang naman sa akin kasi same function pa rin, and the frame is not outdated because this is a 2019 model. So, kung mapapansin nyo, medyo konting sloping lang siya and medyo aggressive yung form nitong frame na to, no? Kasi it is built to be an entry-level race bike. Okay? So ayan, carbon fork itong ating bisikleta with a tapered head tube. Okay? So pakita nyo dito, ayan, tapered head tube siya. Tapos ang kanyang headset ay FSA, stock din to ng Cannondale, and ang kanyang seat clamping is 27.2. So 27.2 ang kailangan mong seat post para maisalpak mo dito sa frame. Ano rin siya, caliper brake. So hindi siya direct mount, yung dalawa dito. So single ano lang siya, single bolt na caliper brakes lang ang pwede mo ilagay. So nandyan. So punta naman tayo sa cockpit. So start tayo sa saddle. Itong saddle ang pinaka-paborito ko sa lahat ng cockpit and sa lahat na nag-saddle ko kasi sobrang lambot ng cushion, and meron ditong hiwa sa gitna which is preference ko. And yeah, magaan din tong saddle na to dahil carbon rails, kung mapapansin nyo. Mga kaibigan, this is a Fabric Line S saddle nga pala, no? So 142 yung lapad dito, and aggressive type ng saddle siya kung mapapansin nyo. Ayan. So if naka-aero ka, komportable pa rin yung puwet mo and pwede kang mag-move about kasi ano siya, flat yung kanyang profile, and yeah, masarap siya sa puwet, yun lang. Magaan din to at 185 grams. So yan na yan, carbon rails, and then reinforced base siya dito sa tanong. So for the seat post, this is a seat post na kasama na nung binili ko tong frame. So I guess this is an OEM seat post. Iba ang OEM sa fake brands, okay mga kaibigan, sa fake parts, magkaiba yan. Magkakaroon ako ng separate video sa OEM or open molds na tinatawag. So this is a open mold, which means this is an unbranded, no, seat post. This is a carbon fiber construction with aluminum dito sa loob. So kumbaga para siya sa para siyang bottom bracket na aluminum yung dito niya para dito sa clamping mechanism. So magaan din 'tong seat post na to. It's just about
190 grams, mga kaibigan. Bago ko makalimutan, itong frame pala kasama yung fork is nasa 1.9 kilos. Yung frame lang is nasa 1.6 kilos, tapos yung fork is nasa about 340 to 350-ish kilograms. Grams pala itong tinidor natin. So, extremely light. So, punta na tayo dito sa handlebars, mga kaibigan. So, ayan. Kung mapapansin nyo sa previous video, naka Pro PLT. Ngayon, ako ay naka OEM na carbon fiber integrated handlebar. So, kung mapapansin nyo, meron akong video bakit nga ba delikado ang counterfeit parts. This is not a counterfeit part, mga kaibigan. Ito ay OEM. Meaning to say, original to. Ito lang itong open mold na ginagamit ng mga brands dun sa brand nila. Kumbaga, magkakaroon ng separate video na ganyan. So, nabili ko to sa AliExpress nga pala. It's about nasa 5,000 din ako inaabot. Ito para sa kabuuan to dahil may shipping fee pa. And nakita ko sa review and sabi rin ng seller na nagsusupply sila sa mga ibang brands na naggagawa ng built bike pero hindi na nila minention, but pretty sure known brands din yan kasi familiar yung hugis na itong drop bar na to sa isang brand na hulaan nyo na lang kung ano. So ayan siya, sukat nga pala nito is 100 mm yung kanyang haba ng stem. Tapos negative 15. So, dahil ayoko ng sobrang slammed ako, nilagyan ko na lang din ng spacer para at least kaya pa naman na ng balikat ko. And so far, nag-long ride ako kanina, hindi naman ako sinakitan ng likod. Tapos, 44 mm. Itong lapad nitong handlebar mismo. And so far, okay siya. Very stiff and very light. Mabait din kausap yung seller. Nakalimutan ko lang humingi ng spacer. So, and yung spacer kasi na ina-offer sa akin ni seller is that yung aero. Hindi pwede kasi nakaumbok dito. So, hindi pwede aero spacers dito sa bike ko. Kaya, nagtyaga na lang ako dito sa spacers na to. Tapos, inclusion na rin dito tong mount na to. Ayan. And then, internal na rin yung loob. So, nag-root siya dyan sa So, maganda itong itong OEM na carbon fiber integrated handlebar. T800 carbon fiber ang ginamit dito and weighs about 350 to 360 grams. Wala itong mount na to. Okay? So for the bar tape, gumamit ako ng ITM na cork bar tape. Ayan, mapapansin nyo, puti, madumihin. Pero maganda siya tignan and malambot. So far, yan. So, hindi na lang natin masyado dudumihan. So, punta na tayo sa group set, mga kaibigan. Ang group set ay, yes, nag-full Ultegra na ako. Hindi na ako nakatiis. Ang group set ko ay Shimano Ultegra R8000. Ayan, kakabili ko lang nitong STI. Shoutout pala kay Gian Loching. Pre, master, thank you talaga. Sa kanya ako nabili to STI, mga kaibigan. Kaya, thank you dyan. Shoutout sa'yo, Lodi yan. Kita-kits na lang pag nag-C5. So, ayan, STI or shifters ko is Ultegra R8000. Brake set R8000. Pansin nyo, Ultegra din yung front derailleur. Brace on, meron ako adapter dito. Ang aking crank set ay Ultegra din na R8000. Ang ratio pala nito is 52:36. At ang aking crank arms ay 165. So, I guess, sana makita dito na 165. Andun, hindi ko na maano kasi nakano. Anyways, ang aking cassette ay Ultegra na din, R8000. I'm running 11 to 30 sa sprockets ako sa likod. So, may pang-emergency ako sa ahon. So, sobrang na ito. Ito na yung pinaka-the best sa ratio para sa akin kasi all around na. May pampatag ka na sobrang tolen. Meron ka rin pang ahon, so hindi ka mabibitin. Medyo makunat nga lang pag hindi ka sanay, nasanay ka sa compact, pero kakasanayan mo rin naman. So, ang aking derailleur ay yung GS version, no, mga kaibigan, na Ultegra din. So, kaya ko kahit mag 34 ako dito. So, ito yung long cage na sinasabi nila. Ang chain ko naman is KMC. So, ayoko ng Shimano chain for some reason. So, ayoko, mas maganda lang talaga KMC para sa akin. So, punta na tayo sa wheelset, mga kaibigan. So, na-review ko na to. Hindi ko na i-review ulit. Click nyo na lang sa taas yung review ko ng Mavic Cosmic Elite. So, yan. Cosmic Elite ang gamit kong wheelset. Pero, bago na ang aking tires. Ang tires ko ay Pana Racer Race A Evo 4 All-Rounder. So, super lagkit na itong tires na to. Para ka nagbabike
na may super glue kan naka ano sa tires mo. As in, sobrang kapit niya kahit basa o tuyo yung kalsada. Ang downside lang netong tires na to is makunat. Makunat siya pa andarin. Don't be fooled by the Race A kasi makunat siya. Para siyang trainer tires eh. Pero tibay din ng tires na to. Namalas lang talaga ako ng isang beses. Okay? So ayan, bago ko pala makalimutan, ang ating pedals ay Shimano 105 na 5800 pedals. So yun to lang yung available nung time na naghahanap ako ng pedal. And carbon fiber na rin naman to eh. So weighs about 265 grams. So okay na rin. So kung tatanungin nyo ako mga kaibigan kung gaano kagaan itong bisikleta ko, ay nasa 8.3 to 8.2 kilograms itong bike ko. Depende sa scale eh. Pero doon naglalaro yung timbang na itong bike. Siguro kung maintain ko yung Jetfly ko dito sa bike ko, eh siguro nasa 7.8 to 7.9 kilograms na lang to. If gagawin ko pang yung Goodyear F1 Super Sport yung nandito, tas salpakan ko ng Maxxis welterweight, mga gano'n na yung timbang nito. So ito ko lang kasi talagang wheelset na umukay sa akin eh. Kaya yun na lang muna, tsaga-tsaga na lang tayo. Saka na tayo mag-upgrade ng wheelset pag nagka-budget na lang ulit. So kung tatanungin nyo ako mga kaibigan kung gaano kalayo na ang tinakbo ko kasama nitong bike ko, eh nasa 6,000 mahigit na rin eh. Based kasi sa Strava nung buong 2020 ko na 4,000 kilometers and a half ako eh. Marami rin kasi akong long rides na hindi ko nalagay sa Strava nung gamit ko pa yung yung cat eye ko. So siguro may mga 100 kilometers din akong long rides na hindi na record. Pero sa performance nitong bike na to mga kaibigan, sobrang solid. Stiff yung bike. Maganda siya kung kakarera ka sa Criterium. Although hindi pa naman ako naka-experience ng Criterium first hand, pero at least nagkaroon ako ng idea kung gaano ka-stiff itong bike ko compared dun sa sa ibang bikes na na-try ko. Although kasi isang bike lang naman yung na-try ko talaga. Pero anyway, stiff siya, especially pag magi-sprint ka. Kung kaya mo sipaan to, kaya mo tumakbo ng dyan, 60 o mahigit dyan. Basta matulin tong bike na to mga kaibigan, and aggressive at the same time. Responsive din, especially sa cornering. Pag descents, okay naman ako, pero nung lang talaga, parang natakot ako bigla sa descents for some reason, kaya dahan-dahan lang ako. Pero kung lalakasan mo lang yung loob mo, maganda i-descent tong bike na to. Maganda yung niya, yung weight transfer, and at the same time, hindi siya twitchy, kumbaga. Pag naman sa ahon mga kaibigan, okay din tong bike na to kasi magaan siya. So nasa sa sumisipa na lang kung kayang i-support yung ganding sa pag-ahon na itong bike na to. So reliability, okay naman ako dito sa bike, and grabe, love na love ko itong na to. Ganda rin ng colorway niya, and at the same time, solid. So ayun lamang mga kaibigan, and I hope na nagustuhan nyo itong simple simple bike check lang naman to. Umabot na naman ako ng 15 or so minutes. So with that being said, I hope you're all still safe dyan sa mga bahay-bahay nyo mga kaibigan, and as always, ride safe po. God bless you po mga kaibigan.